Yan din po dito, no? So, yun po, 160 ang mga per kilo po ng ating tulingan at matambaka. Dito sa gulyasan naman po ay 100 pesos ang per kilo. Ayan. So, meron din po mga paninda po dito si nanay na bitbit. Ang tumpukan po ay 100 pesos. So, dito po, 220 po ang per kilo ng hipon, no? Magkano lapu-lapu? So 240 po ang lapu-lapu, no? Ayan, no? Shout out sa iyo, idol. So ang ganda ng ating batalay, no? Ayan, no? Magkano batalay? 180 po ang kilo. So 180 po ang per kilo ng batalay, no? Dorado. So, ang ganda rin po ng ating dorado, no? Hello po, Nay. Morning sa inyo. Nay, magkano po yung bangus? 160 lang, kuya. Medyo mataas ang bangus natin ngayon. So, 160 po ang per kilo po ng bangus, no? Tilapia po, 100 ang Ayun. kilo. So, ang tilapiang Batangas po ay 100 pesos po ang per kilo. Ito po yung bangus na ginagawa po ni nanay, no? Oo, maganda yung mga bangus natin. Mga katropa. Matanda ba? Nay, nung nakaraan linggo, hindi ko po kayo nakita. Oo. Nung may bagyo. Ay, hindi ako nagtinda. Kasi ulan ng ulan eh. Pumasyal po ako dito noon. Kahit na bumabagyo malakas ang hangin, eh, kailangan po natin mag-update sa ating mga kababayan. Oo. Hindi ako nagtinda nun. Ayaw ko payagan ng anak ko. Kasi nga po, ang ulan, malakas hangin. Baka daw magkasakit ako. Tama po yun. Isang araw lang naman po sakripisyo. Apat? Pwede. Apat. Sige po, Nay, salamat po. Thank you po. Shoutout, Boss Lando. O, shoutout sa iyo, Lodi. So, magkano yung ano mo, pipino? Magkano pipino? 50 lang kilo, Boss Lando. So, 50 pesos po ang per kilo po dito ng pipino, no? 20 lang ka. Ayun. Tumaas eh. Sili, mababa. Sa kamatis. Yan, 20 lang ang Boss Lando. So, mura po ang ating kamatis dito sa Malabon Fish Market, no? Alright, so good morning po sa ating lahat. So, tutunguhin po natin yung lugar kung saan ay marami po nagbebenta ng isdang tumpok-tumpok dito sa Malabon Fish Market. No? So, sa halagang 50 pesos po at 100 pesos ay meron ka ng maiulam. No? So, maghapon na po yun ang mabibili po natin na pangkulang sa Malabon Fish Market. So talagang itong Malabon Fish Market, no, ang dami-dami po talaga nagtatanong sa atin kung paano po talagang pagpunta po dito sa Malabon Fish Market, no. So ang kanya pong lugar ay street po, no, 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila, no. So halos katabi lang po siya ng Malabon Central Market at Malabon Fish Port. So ito pong Malabon Fish Market ay nasa labas lang po ng ating kalsadahan, no? So isang araw na naman po pakikipagbakbakan sa Malabon Fish Market. So talagang ito ay dinarayo at talagang maraming pupunta na ating mga kababayan dahil nga sa mga murang presyuhan ng kaganapan sa Malabon Fish Market. Alright, so yung dinaanan po natin, no, kahabaan po ng Agora, yun po yung kung tutumbukin po natin ay palabas po tayo at papuntang Malabon Fish Market. Pero yung banda sa likod ko na yun ay yun po ay patungong Divisoria, no? So tara, nandito na tayo ngayon sa Estrella. No, kakanan po tayo dito sa lugar kung saan ay marami nagbebenta ng isda sa Malabon Fish Market. So aakit po tayo ng tulay at ito na po yung pagkanan natin, no? Yan.
So sigurado ang mga kababayan po natin dito sa Malabon Fish Market, no, sigurado to ay napakarami dahil nga sa mga murang presyuhan ng mga seafood sa Malabon Fish Market. Dahil dito nga ay talagang nakakamura ka dahil nga 50 pesos mo, di ba? At 100 talagang maghapong ulam na mabibili mo rito sa Malabon Fish Market. Talagang itong Malabon Fish Market ay dinadagsa ng ating mga kababayan. Dito po sa itaas po, no, sa papuntang Tulay po, no, dito po ay marami rin po tayo mabibili ng mga tumpok-tumpok na isda. Ayan. Tumpukan po, no, sa halagang 100 pesos. Ayan. 100 pesos po ang mga tumpukan, no. May tulingan din po dito, no. So, yun po, 160 ang mga per kilo po ng ating tulingan at matambaka. Dito po ang tumpukan po ng galunggong, nagkakahalaga po ng 100 pesos kada tumpukan. So dito po sa Malabon Fish Market ay marami po kayong mabibili na tumpukan sa halagang 50 pesos, 100 pesos, ayan. So dito po ay 100 pesos po ang tumpok-tumpok ng galunggong. Ay! Ready po! Sandal. Ayun, oh, 100 pesos po ang kada tumpukan pa rin po ng galunggong. So sa gulyasan naman po ay 100 pesos ang per kilo. Ayan. Masarap iihaw, no? Ito yung katsere. Ay, tulingan. Yun, oh, tulingan. 150? 140. Ayun, oh, 140 po yung kilo po ng tulingan. Tapos, Kalahati. Ay, 80. Isang guwit na nga binayaran sa ito. 10 pesos lang. Yan, oh, tumpukan. Magkano ang tumpukan? Guwit yan eh. no, 50 sa tanya mga. Ito, malalaki po yan, 100. Dalawang guwit. So, galunggong na babae po, no? 100 pesos po ang kada tumpukan. So, meron din po mga paninda po dito si nanay na bitbit. Ang tumpukan po ay 100 pesos. Tapos ang sapsap, may langaray din po sa halagang 50 pesos ang tumpukan at 100 pesos. ₱50 na tumpukan dito sa Malabon Fish Market. So talagang ang ulam po dito ng tumpukan sa halagang 50 pesos, no, maghapon na pong ulam ng ating mga kababayan. So ang bangus po dito, no, 230 po ang kada piraso. May mga price na po na mapagpipilian sa halagang 180, 270, 220 ang kada piraso po ng bangus dagupan. Shout out Ate Pam. Mukhang wala ka panindang bangus ngayon, ha? Ubos na. So, 2 piraso po dito ng bangus.
So dito po 220 po ang per kilo ng hipon, no. Magkano lapu-lapu? So 240 po ang lapu-lapu, no. Ayan, no. 240 po ang kada per kilo ng ating lapu-lapu sa Malabon Fish Market. Shout out sa iyo, idol. So ang ganda ng ating batalay, no. Ayan, no. Magkano batalay? 180 po ang kilo. So 180 po ang per kilo ng batalay, no. Dorado. So ang ganda rin po ng ating dorado, no. Oo. Medyo ano ang demand ng isda natin ngayon at Kasi ano galing ng Baguio. sinabi naman talaga na medyo tataas na. Kahit sa TV, kung nanonood ng TV, sinasabi na pag hindi na ano, babalik din yan. Oo. Hello po, Nay. Morning sa inyo. Nay, magkano po yung bangus? 160 lang kuya. Medyo mataas ang bangus natin ngayon. So 160 po ang per kilo po ng bangus, no? Tilapia po, 100 ang Ayun. kilo. So ang tilapiyang Batangas po ay 100 pesos po ang per kilo. Ito po yung bangus na ginagawa po ni Nanay, no? Oo, maganda yung mga bangus natin. Mga katropa. Maganda ba? Nay, nung nakaraan linggo, hindi ko po kayo nakita. Oo. Nung may bagyo. Ay, hindi ako nagtinda. Kasi ulan ng ulan eh. Pumasyal po ako dito noon. Pumasyal ka? Kahit na bumabagyo malakas ang hangin, eh, kailangan po natin mag-update sa ating mga kababayan. Oo. Hindi ako nagtinda nun. Ayaw ako payagan ng anak ko. Kasi nga po, ang ulan, malakas hangin. Baka daw magkasakit ako. Tama po yun. Isang araw lang naman po sakripisyo. Apat? Pwede. Apat po. Sige po, Nay, salamat po. Salamat. Thank you po. Oh, shoutout Boss Lando. O, shoutout sa iyo, Lodi. So, magkano yung ano mo, pipino? Magkano pipino? 50 lang kilo. Boss Lando. So, 50 pesos po ang per kilo po dito ng pipino, no? 20 lang ka. Ayun. Tumaas eh. Sili mababa. Sa kamatis. Yan, 20 lang ang Boss Lando. So, mura po ang ating kamatis dito sa Malabon Fish Market, no? Tapos may mga siling haba, siling berde. Usap ko lang. 10-10 po ang ating tumpukan. Ayan. Lumayo na kayo dito. Boss, limago. Ginulat ako ni Kuya. Oo nga eh. Magkano daw? 500? Dapat pala na-interview natin.